Go! What's up sa inyo mga kaibigan? Para naman sa ating commentary vlog ngayon, pag-uusapan naman natin ang What's in the Box Challenge ni Liza Soberano. Kalat na naman sa social media ang di umano ang walang kaarte-arte na What's in the Box Challenge ni Liza Soberano. Panoorin natin ang video ito. It's a crab? Alimango? Did it fall? Where is it? Is it spider? Caterpillar? Where'd it go? Oh, it fell. Eat this? Oh, cockroach. What is this? So ayun po walang kaarte-arte sa cricket o kuliglig. Sabi nga sa comment section na si Nazar Muit ay tinanggalan tayo ni Liza ng karapatan mag-inarte. Ha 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 ha. Sabi din ni Jam Samonte ay this is why I like Liza Soberano so much. I like the way she said, oh, cockroach, walang kaarte-arte. Sabi din ni Arellano ay, yung sa Jamill, tangina, rambutan lang, halos pumutok na yung ugat sa lalamunan, kakatili. May ulit? Mabuhok! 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 Ano yun So wala naman issue to mga kaigan. Mga kaibigan, sabi nga ng Jamill sa comment section ay, stay na tayo sa positive side. Di namin sasayangin tong second chance na binigay nyo sa amin. Let's go! Share the good vibes! So, para po sa ating mga latest news and social media update, mag-subscribe lamang kayo sa aking YouTube channel, Jem nga. Abangan susunod ko na video. Susunod! Hi all, this is me.